Paano nga ba i-check yung balanse sa BDO at i-check na rin yung transaction history sa BDO online? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BDO online or BDO mobile app kung saan pwede mo nang i-access yung account mo. May mga pagkakataon na pwede kayong maka-encounter ng ganitong message. May maintenance at hindi ma-open yung app. Pag ganyan, hintayin nyo na lang na matapos yung maintenance. Ang nangyayari kasi is nagkakaroon ng update doon sa app mismo. So, ang gagawin natin is proceed tayo later on kapag okay na. And now, i-access na ulit natin yung BDO mobile app. Tap ko lang tong login. Pwede mag-login gamit yung PIN o yung fingerprint. At right away, makikita mo na agad yung balanse mo sa bank account mo. Ang maganda pa dyan, kung meron kang more than one bank account sa BDO, halimbawa meron kang payroll account dati, tapos nag-open ka ulit ng panibagong BDO account, pwedeng mag-reflect yun dito kung in-enroll mo yung bank account na yun. At bukod pa dyan, pag sinap mo yung account mo, makikita mo rin yung transaction history sa bandang baba. Yun yung kagandahan pag meron kang BDO online banking. Pwede mo ma-download yung BDO mobile app, ma-access yung balanse, yung transaction history. Halimbawa, may nagpadala sa'yo ng pera noong mga nakaraang araw o nakaraang linggo at gusto mong i-double check yun, pwede mong i-access yung transaction history mo. O kung gusto mo magpadala ng pera sa ibang tao, mapa ibang bangko man yan or wallet katulad ng GCash, Maya, pwede via send money. Pwede rin magbayad ng bills at bumili din ng load. Also, may QR code dito, depende kung ano yung kailangan mo. Halimbawa, kapadala ka ng pera gamit yung QR code or gusto mo makareceive ng perang padala, isend mo lang yung QR code. Pwede ka rin mag-withdraw at deposit kahit walang ATM card. Basta meron kang BDO online banking, pwede kang mag-generate ng QR code dito. At marami pang features na pwedeng gawin dito sa BDO mobile app. So, pwede nyo nang i-download at i-install to. Kung may question naman kayo na meron na akong BDO bank account pero wala pa akong BDO online banking, kailangan na bang i-register yan ng hiwalay? Yes, kailangan at meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Pwede nyo i-check itong video sa baba kung paano na nga ba kayo magkakaroon ng online access sa BDO account niyo. Sana makatulong at see you sa mga next videos. Bye-bye!